Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gigivers natin. And sa first time po tayo magpanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-code sa atin, online or personal, and if you want to advertise, start, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so nandito tayo sa Crown Royal Hotel at meron tayong seminar ngayon. I'm a listener. I will attend. Kasi yun yung mga speakers, you know, hindi naman lagi kami yung nag-speak eh. Ako, intentionally, I'm attending seminars para makarinig tayo bago, para ma-motivate din tayo. Diba? Because speakers or motivators need also to be motivated. Okay? Alright, so ngayon, dahil dala ko itong libro ng IMG, okay? So, International Marketing Group. So, sa lahat ng mga hindi pa nagme-member ng IMG, so, ito, discuss natin sa inyo. Kasi, ano to eh, yung book nila napaka helpful sa atin. Bagamat kanina nag-interview tayo kay si Reverend Jerry Ziriza. So, sabi niya seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. All these things, sabi niya. Pag sinabi natin na all these things, finances and everything, kailangan i-add sa atin ng Panginoon. Okay? And there is one thing there, sabi niya, about money. Money is, you know, is important, but that's not our priority. Ang priority natin is to seek God first. And second, yung how to have money. Okay? That's financial education. Para din naman masustain natin yung ating mga needs. Okay? And ito siya, share natin ngayon. Okay? So, why financial education is urgent? Okay po. Hello po. Sa taas po. Conference po sa Bagyo. Hello po. Alright, so yun, may mga guests. Okay, so why financial education is urgent? Andito yun sa libro ng IMG. So, number one is, financial education is opening up our mind on the true meaning of why you should have money. Yun eh, it's not about greediness. It's about the real, why you should have money, okay? Or, it's financial education is changing your mindset on how are you going to have money and where are you going to use that money. You know financial education, okay? It's not about being selfish. It's not about getting all the money and, you know, just spend it for yourself. It's not about that. That's not the target of IMG, okay? So, financial education, why it's urgent? It's urgent na eh. Parang, after mo mag-consult kay Lord ng gagawin mo sa buhay mo. Like ako, marami akong ginawa ngayong since December hanggang January that I'm trying to mahirap din kasi siyang pagsamahin eh, you know, serving God and at the same time you're teaching finances. Sabi nga nila, Dok, wala bang conflict? As para sa akin, doon sa iba na hindi nila conflict, hindi naman eh, seek ye first the kingdom of God. Right ngayon, dapat meron akong mga appointments, pero I canceled kasi I'm excited for this conference because I want to be challenged. I want to listen to different pastors. Okay? So, seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. And kailangan din naman, may resources tayo to do all these things. Okay? So something like that. Okay? So, why urgent yung financial education? Okay? So, number one, kasi maraming tao, maraming gustong gawin, like siguro ministry din, pero wala silang pera. Di ba kaya urgent? Kailangan matutunan mo yung financial education na tinuturo ng IMG. Kasi nga maraming tao walang pera eh. Di ba? Walang pera eh. Di ba? Maraming gustong gawin, pero wala silang capacity. Like ako, kung wala akong pera ngayon, hindi naman ako makapunta dito sa conference. I should be working. Di ba? So you need money, you need financial education para mabuwasan yung walang pera na maraming gustong gawin. Okay? Alright? So, second is, we need financial education urgent. Okay? So that we will not retire poor. Huwag na tayong sumali doon sa mga pagtanda, kailangan pa ng tulong. We need group, we need associations, we need our government, we need other people. Of course, we need them, pero at least self-sustaining tayo pag nag-retire tayo. Yung pag nagkaroon tayo ng sakit, makapagpa-check up tayo, pag gusto natin ng bibilin tayo, mabibili pa rin natin. Like ako, in my case, sabi ko, Lord, ako pinag-pray ko talaga kay Lord na magkaroon ako, ang retirement ko, meron ako maliit na bahay lang, 2 rooms lang, isa sa mga assistant ko, isa sa akin. Then I have nurse, I have technical assistant, I have one assistant, I have driver.
yan ang gusto kong retirement. Tapos, may ministry pa rin tayo, something like that. Sabi ko nga, Lord, I need all these things, and I need money for this, para masustain mo yan, di ba? So, para kailangan natin ng financial education para hindi tayo mag-retire na mahirap, okay? Alright, so, and third reason why financial education is urgent, because marami nang nadidestroy na relationship, di ba? Because of lack of financial education. Kasi walang pera eh. Ano ba nila? Meron dito binanggit yung INDs. Statistics show that 90% of marriages are broken because of a financial problem. Di ba? Kaya naman nag-aaway yung pasinom sa bahay. Ba't ba may conflict? Minsan yung isa sa mga dahilan, pera din eh. Walang pera. Di ba? So, kailangan para hindi na ma-destroy ang mga relationship natin with our family, with our friends, and with other people, kailangan meron tayong we need financial education. Okay? It's urgent. Alright? Okay, so number 4, why financial education is urgent. Okay? So, by the way, mga sinasabi ko, sariling gawa ko lang po ito. Sinulat ko kagabi. It's not written here, pero nakita ko kasi yung term na urgent, financial education. Pag sabihin na IMD, nagawa-gawa ko na. Wala po sa libro nila. Sinulat ko lang yan kagabi. Okay? Why financial education is urgent? Because we don't have enough time. Hindi nga natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord eh. Alam niyo ako, kaya nag-slow down po ako ngayon at I'm 46 going 47. Nag-slow down tayo ng mga gagawin natin. Ang daming pang nag-offer sa atin, ganito. Sabi ko, slow down muna ako ngayon. Kagabi, I texted one of my bosom friends. Okay? Na business partner ko din. Sabi ko, nag-slow down na ako kasi gusto ko I have freedom sa time. And I went back to ministry. Because I don't have enough time. Na hindi ko kasi alam kung kailan tayo kukunin ni Lord, tapos yung gusto mong gawin, hindi mo pa nagagawa, di ba? So, like now, may plan ako, mag-travel ako sa Bali, Indonesia. Yay! Mag-reviewin ka na, punta tayo sa Bali, Indonesia. This December, ano ba talaga, no? This June, punta ako ng Bali, Indonesia for my birthday. Yan, no? So, gusto ko siyang ma-enjoy. Enjoy natin ang buhay, wala tayo enough time. So, kailan pa tayo kakain ng ice cream na masarap? Kailan pa tayo ng Starbucks? Kailan pa tayo mag-travel, di ba? So, wala tayo enough time. Remember, sabi ko, like, paulit ko sinasabi, you have only one lifetime, okay? And number 5, why financial education is urgent? Because the world is waiting for us. Hinintay tayo ng mundo para maging maayos eh. Di ba? Para magkapera. Yung family mo, yung asawa mo, hinintay ka niyang mundan. Yung anak mo, hinintay ka niyang magtagumpay financially. Yung mga kaibigan natin, yung mundo, yung mga maraming remote bases na may mga tao na kailangan ng tulong natin, hinihintay tayo eh. The world is waiting for you. Alam niyo ako ngayon ko na-realize, sabi ko, naiyak na naman ako. Nag-iiyak si Doc, no? Kasi very ako ngayong time na to. I really wanted to help people. At this point in my life, gusto ko lang to help people. Sabi ko nga, I came late na talaga eh. Ang dami kong gustong tulungan. Ngayong last week ng January, I'll be having ministry sa mga adults. Ang tagal pala nila akong inintay na magkaroon ng pera o magkaroon ng ganitong kaisipan, mindset. So ngayon ko lang siya nagawa. So this January, punta ako sa lahat ng bumili ng aking e-course, Biblical Principles on How to Become Rich. Part of it, doon po natin dadalhin. Sa mga hindi pa bumibili, please buy para mas malawak ang marating na ating ministry. Sa mga darating ko pa mga e-course book, e-course, I'll be helping a lot of people talaga. Okay? So, yun yung isa, yung the world is waiting for us para tulungan. Yung mga nabiktima ng Taal volcano, eruption ng Taal volcano. So, what are we waiting? Diba? I'll be forming a group this week siguro. Sa lahat ng gusto magpadala ng kanilang mga needs, ay mga donations doon. Kasi maraming group ang nagme-message sa akin, Doc, di ka ba mag-join? Sabi ko, wait lang hanggang Friday or this week. If I can have one separate, I can change project. Ito si Doc Gigi dyan sa Taal. So, with my team. Hello po. Hello po. Welcome po sa fourth floor po. So, if I can go there, para makapagpapumala tayo ng konting mga donations. So, sa lahat naman gusto makisama sa akin, Doc, sama mo na lang to. Hindi ako makarating. Wala akong time o wala akong
Hindi ko alam kung paano mapunta dyan, but I have this small amount. Pwede nyo isama yan, pupunta tayo sa Taal, okay? Baka this week, okay? So, sa mga group na nag-invite po sa akin, baka I have a separate one or tingnan natin, let's see, okay? But ang mahalaga ngayon is financial education is urgent. It's urgent because the world is waiting for us. Marami na na-destroy na relationship. We don't have enough time. And we have, you know, wala pala dito, we have personal needs din na dapat ma-attain. And to become happy. Diba? Part of it na kailangan natin magkapera para mas maging happy, mas happier tayo. Okay? But don't forget, okay, so pag in our pursuit to be happy is, or to be rich is, seeking first the kingdom of God. Unahin natin ang Panginoon. And all these things shall be added. Diba? Ganda nung sharing namin. Abangan nyo yan bukas, ilalabas natin sa YouTube channel. Okay? Thank you very much sa lahat ng delivers natin. Kung nakailan po kayo ng tulong, whatever I can, message lang kayo sa akin. Okay? Alright, maraming salamat sa lahat ng delivers natin na patuloy na nanonood dating channel. And may ID tayo. Yan, we preach the gospel. Dito tayo sa Crown Royal. I'm attending a seminar. Okay, so sa mga na-cancel kong appointment na yan, sorry, re-resume tayo next week. Okay, by the way, sa lahat ng mga taga-Bulacan, hi Pastor! Sa lahat ng mga taga-Bulacan, nandyan ako ng Monday at Thursday po. Hi Pastor, kumusta po? Kumusta po? Ay, hello po. Kumusta po? Hi. Okay, Pastor, na po. Okay, so sa lahat ng mga nasa Bulacan, nandyan ako ng Monday and Thursday. 2 days ako dyan. Meron tayong free time na 3 hours, so pwede kayo magpo-coach personal. Ulitin natin, Bulacan, particularly sa Katmon ako, Katmon, Santa Maria ba yun? Okay, basta sa Bulacan, madali tayo magkikita, okay? Monday and Thursday. And ang aking new home, second home natin, magiging second home na natin ng Bulacan, okay? Thank you very much sa Aquinas Scholar Academy, Ma'am Melissa, Ma'am Des, sa mga bago nating team. Thank you very much, and Lord, thank you for that opportunity na maging consultant ako ng private school sa Bulacan for 2 days only, 4 hours lang. Thank you very much, Lord. Alright, yeah, mga blessing ni Lord sa atin yan. Mandaming, ay yung sinasabi natin, nasabi ng mga preacher, di ba? Wala ka pa doon, nandun na si Lord. Wala pa ako doon, panahon na to, iniready na ng Lord yung school na yon na pupuntahan ko. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!